Good morning guys! Magandang umaga, magandang araw sa lahat ng mga uragon dyan. So, magluluto ako ng adobo sa asin. Lipat lang tayo doon sa bahay ng nanay ko. Doon tayo magluluto ng adobo sa asin. Guys, ito yung 1 kilong karning baboy. So, ang pinili natin ay medyo malaman. Tapos pina-chop na rin doon sa palengke para hindi na tayo mag-chop dito sa bahay. So, hugasan lang natin siya. Hugasan lang. So, tingnan nyo kung gaano kakapal yung Tingnan nyo kung gaano kakapal yung taba niya. So, ganyan. So, kung hindi naman kayo masyadong sa taba, so, piliin nyo yung karne na medyo malaman. Okay. So, hugasan lang natin siya. Yan na guys. So, malinis na siya. Tapos, ang kailangan lang natin ay isang buong bawang nakatamtaman ng laki. Yan, 1 kilong karneng baboy, isang buong bawang. So, mas maraming bawang, mas maganda. Hindi tayo maglalagay ng sibuyas. Ayan guys, so sa paggawa ng adobo sa asin, hindi siya igigisa. So ilalagay lang lahat-lahat ng ingredients, karne, asin, bawang, tsaka tubig doon sa kawali. Ayan, kung mapapansin nyo, masyadong malalaki yung gayat ng karne, pero kasi liliit din yan mamaya pag naluto na. Kasi halos lahat taba yan eh. Magmamatika yan mamaya. So, ayan na yung karne, tapos bawang. Sabay-sabay na sila dyan. Tapos, asin. Isang kutsara. So, sa 1 kilong karne, isang kutsarang asin. So, paunang pa lang yan. Mamaya mag-adjust tayo kung kulang pa. Tapos, tubig. So, dapat mas mataas siya doon sa dami ng karne. Kasi palalambutin natin yung karne. Yan. So, ganyan ang itsura. So, pakukuluan lang natin siya. Ang apoy guys ay katamtaman lang. Hindi sobrang lakas at hindi sobrang hina. Kaya na guys, ang itsura, malapit na siyang maubusan ng tubig. Ayan. So, hintayin natin siyang magmantika. Yung tubig na yan, magiging mantika yan mamaya. Ayan. So, konting-konti. Maya-maya pag na yan, papunta na sa mantika yung tubig na yan. Kailangan na natin siyang takpan kasi puputok na tong na to. Puputok-putok na yan. Yan o. Guys, ang sarap-sarap niyan. Mga Bicolano dyan, oh. Panigurado, namimiss nyo na to. Adobo sa asin. At yung mga hindi pa nagsusubscribe sa channel ko, makikisuyo na po. Parang awa nyo na. Nagmakaawa. Mag-subscribe na po kayo at pindutin nyo na rin yung bell button para ma-notify kayo tuwing mag-upload ako ng panibagong video. Mag-comment na rin kayo dun sa baba kung anong gusto nyo sabihin. Kung gusto nyo magpa-shoutout sa susunod na video. Yan. Ano ba ba? Yan, malapit na. Kontakit nito.
Yan guys, so malapit na, malapit na. Pagka ganyan, hihinaan na natin ang apoy. Yan. Hinaan natin ang apoy. Tapos tatakpan natin siya. Yan guys, pakinggan ninyo. Dapat may takip yung kawali. Yan o. Pumuputok talaga siya. Dapat may takip yung kawali. Kasi pag hindi, good luck sa mga balat ninyo. Yan. So, ganyan ang pagluluto ng adobo sa asin. Yun o, pumuputok. Yan na guys o. Diba? Nilipat ko siya sa maliit na kawali para matatakpan siya. Kasi nung kanina dun sa malaking kawali, hindi matakpan. Ayan. Patay na nga po yan pero kumukulo pa dahil sobrang init na mantika. Mamaya ipi-plating natin yan, makikita ninyo. Ayan na ang finished product. Ayan o, tingnan mo, napakaganda ng kulay niya. Nag-golden brown. Okay. Sarap-sarap yan guys. Adobo sa asin. So pag gaganto niluto nyo kahit 1 linggo, hindi mo siya ilagay sa ref, hindi yan nasisira. Okay, so hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo yung mga susunod ko na video. Bye!